Paano kung tumama sa Earth ang pinakamalaking asteroid? Ano ang mangyayari? Alright, kamusta mga kaibigan? Welcome sa Jepoy TV! Sa video natin ngayon ay magugulat ka dahil ipapakita ko sa iyo kung ano ang mga posibleng mangyari pag tumama sa Earth ang pinakamalaking asteroid. Pero bago ako magsimula at kung bago ka pa lang sa ating munting channel ay huwag mo naman sanang kalimutang i-hit ang subscribe button. Kalimbangin ang kampana para naman ma-notify kita pag may mga bago pa akong video ina-upload tulad nito. Kaya naman, simulan na natin. Bago ko simulan ay ipapaliwanag ko muna sa iyo ang ilang mga bagay. Dahil ang makikita mo ngayon ay ang pinaghalong asteroid at comet. Ang mga asteroid at comet ay parehong mga object sa ating solar system. Ngunit silang dalawa ay may malaking pagkakaiba. Ang asteroid ay mga rocky leftover mula sa early formation ng ating planetary neighborhood. At mahigit sa 1 milyon na alam natin, karamihan sa mga ito ay umiikot sa araw sa asteroid belt sa pagitan ng Mars at Jupiter. Samantalang ang mga kometa naman ay mga snowballs na gawa sa frozen gas, bato at alikabok. Sila ay umiikot sa araw ngunit sa sandaling lumapit ang kanilang distansya ay nagsisimula itong matunaw. Dahilan na nga para mag-release ang mga ito ng giant cloud ng gas at alikabok na maaaring mas malaki pa kumpara sa ibang mga planeta. Kaya naman sa mahigit na 3,000 kometa sa solar system ay ilan sa mga to ang posibleng gumunaw sa ating mundo. Magsimula tayo sa pinakamaliit na bagay na tumama na sa ating planeta. Ito ang Chelyabinsk meteorite na sumabog sa Russia noong Pebrero 2013. Sa diameter nito na humigit kumulang 17 meters ay masasabi natin na isa ito sa mga pinakamaliit na bagay na tumama sa ating planeta. Subalit, nagdulot naman ito ng napakalaking epekto dahil katumbas lang naman ng 500,000 tonelada ng TNT ang pagsabog nito kung saan ay 30 beses na mas malakas sa bombang ibinagsak sa Hiroshima. Nagdulot din ito ng pinsala sa 1,200 nakatao at ganun din sa mga ari-arian. Ngayon naman ay silipin natin ang pinsalang dulot ng Chicxulub. Magbalik-tanaw muna tayo sa nakaraang 65 million years. Ang napakalaking Chicxulub asteroid ang naging dahilan ng malawakang extinction ng mga dinosaur. May sukat itong 15 kilometro ang lapad at ang impact crater sa Mexico-Yucatan Peninsula ay nag-iwan ng sukat na 180 kilometers ang lapad at 3,000 feet ang lalim. Nang tumama ito sa ating planeta ay winasak nito ang mga kalapit na lugar. Dahil ang blast wave ay nagdulot ng napakalaking dami ng rocky material sa ating atmosphere at nagdulot din ito ng napakalaking tsunami na umabot sa 1,500 meters. Hindi man tuluyang na blackout ng mga soot particle ang araw ay binawasan naman nito ang sinag ng araw na tumatama sa ating planeta. Naging dahilan nito ng pagkawasak ng mga halaman at nagdulot ng napakalaking impact sa food chain at sa kalaunan ay naging dahilan ng pagbagsak ng buong ecosystem. Ngayon naman ay ang Oumuamua. Sa lahat ng bagay na pwedeng tumama sa ating planeta, ang Oumuamua ang isa sa mga pinakakakaibang hugis. Ang rocky object na ito ay may 400 meters ang haba. Kinumpirma ito ng NASA bilang isang kometa, ngunit nagpapakita din ito ng mga katangian ng isang asteroid. Dahil wala itong attachment sa anumang star system, ay walang nakakaalam kung saan ito nagmula. Taong 2017 nang napadaan ito sa Earth sa layong 41 million kilometers. Sa ngayon ay nakalusot nga tayo sa isang napakatinding salpukan dulot nito. Pero kung sakaling ito ay tatama sa ating planeta, ay magdudulot ito ng kadiliman sa ating mundo.
At kung ang mga alikabok at debris ay mananatili sa atmosphere ng napakatagal na panahon, ay magiging dahilan nito ng pagkasawi ng mga halaman, hayop pati na tao na umaasa sa sikat ng araw. Ang pang-apat ay ang Bennu asteroid. Malamang ang Bennu ay ang asteroid na dapat nating alalahanin. Dahil sa maniwala ka o hindi ay meron itong isa sa 1,700 na tsansa na tumama sa ating planeta sa taong 2182, buwan ng Setyembre. Sa 0.5 kilometers ay masasabing napakaliit lamang nito. Ngunit kung matatandaan mo kung ano ang naging epekto ng Chelyabinsk, ay malamang na dapat natin itong pagtuunan ng pansin dahil lalo itong lumalapit sa Earth kada 6 na taon. Sunod naman ay ang Shoemaker-Levy 9. Ang kometang ito ay walang pagkakataong tumama sa ating planeta. Dahil nga noong 1994 ito ay bumangga sa Jupiter. Pero kung iisipin mo ang resulta ng pagkawasak nito sa ating planeta sa taglay nitong sukat na 2 kilometro. Nagkapirapiraso ito dahil sa napakalakas na gravity ng Jupiter. Ang kolisyon mula sa mga fragments ay napakatindi at maihahambing sa pagsabog ng 300 milyong atomic bombs. Ang mga debris ay umabot sa 3,000 kilometers at ang init ng temperatura sa atmosphere ay pumalo sa 40,000 degrees Celsius. At ang panguli sa ating listahan ay ang Ceres. Dahil sa sobrang laki ng asteroid na ito ay na-identify ito bilang isang dwarf planet. Ito din ang pinakamalaking bagay sa asteroid belt at binubuo nito ang 25% ng kabuuang mass ng asteroid belt. May radius itong 476 kilometers kung saan 60 beses na mas malaki kumpara sa Chicxulub. Kung tatama ito sa ating mundo ay hindi lamang pagkawasak ang mararanasan natin dahil pati ang Earth ay mabubura. Ang sukat nito ay magagawang harangan ang araw habang ito ay papalapit. At pagkatapos ang impact nito ay buburahin ang 10 kilometro ng crust ng ating planeta, mararamdaman mo din sa buong mundo ang mga hypersonic shockwave at lahat ng madaraanan nito ay pupulbusin at walang sino man ang magkakaroon ng pagkakataong mabuhay. Dahil ang planeta ay magiging isang napakalaking ball of fire at melted rocks. Sabihin na nating nakaligtas ka man sa pagkawasak dahil sa mga underground bunker ay hindi ka rin magtatagal. Dahil ang mga soot particles sa atmosphere ay magre-resulta tulad ng isang nuclear winter. Ikaw, ano sa tingin mo ang mga posibleng mangyayari pag tumama sa Earth ang pinakamalaking asteroid? Share mo naman sa amin yan. Alright, this is Jepoy TV. Maraming salamat sa panonood. See you in my next video.